Dito, ibang kwento naman po ito. Germany, to begin. Mag-alas dos na ba? Bilisan ko na lang. Chrislam House of One for One World Religion Worship Services that will also include atheists. The foundation stone of the House of One in Berlin will be laid at the ceremony on May 27, marking the end of 10 years of planning and beginning of an estimated 4 years construction and symbolizing a new venture in interfaith cooperation in dialogue. The 47 million euros building designed by Berlin architects Kowe Malvesi Dixie will incorporate a church, a mosque, a synagogue linked to a central meeting space. People of other faiths in denomination and those of no faith will be invited to the events and discussions in the large hall. Ito na po, mga kababayan, ang sinasabi natin. Sabay-sabay na po siya. They will be establishing a one world economy through the World Economic Forum, the RCEP. They are establishing a one world government by destroying governments all throughout the world with the bureaus. And they are establishing a one world church. Pati yung hindi naniniwala sa Diyos, din yung ATS, kasama. Look up, mga kababayan! ngayon, si Pop, sabi niya dito. Pop refers to the flood of Noah as a mythical tale and says God will send judgment on earth not for sin but because of climate change. hindi ko na po ikaw. Next time ko na siguro yun kasi mag-alas dos na. Magbabasa pa ako ng kwan ninyo. Tapos na rin pala. Last topic na yon. O na. Okay na po. Maraming salamat po mga kababayan sa panonood ninyo. Umabot tayong 19 sa kabila. Sa 200 plus. So 2,100 plus. Sumobra pa rin tayong 2,000. 200 plus din pala doon. Hindi. Okay. Mga 2,200 tayo. Maraming salamat po. Help me na ma-disseminate sa maraming tao. Ito pong ating kwento kasi itong kwento natin po, hindi po ito kinikwento ng mainstream media. The real story in the planet Earth. Ito po ang totoong kwento ng ating buhay in the destiny of humanity. Okay po, mga kababayan. Ay, Jim, kaulin. Yung dealer natin dyan sa Stockton. Jim Matia, 1989. One day, even aliens will bow down to the Antichrist. Yung aliens po kasi, kasama yon ng Antichrist. Kaya po, nakikita ninyo sa mga balita na may mga sightings na bago at dumarami. Dumarami sila. Kasama kasi po yon ng emergence ng Antichrist. Kasi yung aliens po, these are demons, fallen angels. Yan bang totoo niyan? Kasama si Atheist Joy
PH dyan. Francis Labra, ATS kasama. Wow, ano yan? Lokuan? Kasama yung ATS? Lahat? Basta yung pampo ng lahat ng Diablo? Yung religion, ginawa ng Diablo po yan. Kala ninyo ang religion sa Diyos? Ang sa Diyos po, relation ang kailangan niya, hindi religion. Kala ninyo, pag religious kayo, akyat kayong langit. Hindi po. Akyat kayong langit pag tinanggap ninyo ang ating Panginoon. Yun ang relasyon sa ating Panginoon. Hindi religion. Mag-religion ka pa dyan, i-memorize mo pa yung turo ng religion mo. Merlinda Abocado, kaya nga Kuya Dan, itong kasama ko sa bahay, retired Air Force dito sa US, kahapon nagpabakulaw. Kasi na-piece off na siya sa Veterans Hospital. 3 times daw swab bago kapayagan makita doktor. Masakit na daw ilong niya, kakakaswab. Kaya nagpabakulaw na siya kahapon. Ngayon, maghapon siya, may fever. Kaya binipirmisyo tayo sa kwan. Para isurrender niyo yung sarili ninyo sa bakulaw, yun ang strategy nila. Kaya sabi ko sa kanya, ianda na lang niya sarili niya. Dalawa lang ang pwedeng mangyari, either i-delete o maging zombie. Tinakot mo. Sa 5G phone, Kuya Dan, nakalagay na sa mga apps na sinasabi mo sa akin, pinag-delete ko. Alicia Bunagan, pang depopulate po ang bakulaw na yan. Ibigay sa mga Dilawan at makamatay. Black gusto nila, made in USA. Wilfredo Merin, awareness campaign. Awareness campaign po, tama yon. Kaya lang, may term siya sa advertising world. May term talaga siya. Hindi pa pumapasok sa isip ko. John Ortiz, dito sa kumpanya na pinapasokan ko namin, QR code, clock in, clock out, dito sa Texas. Jeffrey Estrellanes, madilim yung, alin yung, baka dito, madilim yung video. Baka sa iyo yung madilim. Maganda naman po. Ayos naman. GBS TV, The Fact, Truth, and Reality. Yan. Dami kaming ilaw dito. Binuksan ko. Maganda na po. Takyo Bao. What? One world religion. Sabay-sabay po siya. One world economy. One world government. One world religion. Kala ninyo kung ano lang. Virginia Malonzo, Sir Dan, meron pong motorcade protest rally sa Saturday, 1 to 5pm. Start po sa MOA against mandatory bakulaw. Sana marami din mag-join. Ang KDP ay sasama din po at Noto Bakulaw Group. May group na po dyan na Noto Bakulaw. Mabuti. Lalamunin po tayo. Pag hindi kayo gumalaw, pero sabi ko sa inyo, the best way po, tanggapin ninyo po ang ating Panginoon na sa tagapagligtas. Learn the ABC of salvation. Pwede kayo dyan sumama. Kaya lang po, as I was telling you, you can protest. You can shout. You can curse the government. Guess what? They will continue on doing, implementing the agenda. Romeo Lamoste, Cardama, Sedan, almost 5K na po ang patay sa Amerika dahil sa bakulaw. Nasa record ng CDC.
hindi pinapublish ng media. Kada araw, nadadagdagan ang bilang nila. Mayroon na po rito. Ang dami. Nasa Viber ko, may nag-share sa akin. Nasa kwan ko, yung mga doctors, nurses, etc. Ayaw patulan ng mainstream. Ayaw po. Almaliedo. Sir Dan, always watching. The good Lord blesses you and your family. Marieta Somodi Dila. Watch po kami, Kuya Da. Ang importante ngayon, look up, learn the ABC of salvation. Yun po. Because be prepared, iwasan ang bakulaw at all costs. Johnson, Johnson, buti pa Tanzania, mahirap na bansa at hindi pa masyadong modernong bansa, matinong mag-isip ang presidente. Ang ganda ng policy doon na ano. Sinisiraan, sabi ng Tanzania, anong baki namin sa inyo? Yung mamamayan namin, kami ang may karapatan dito. Kayo, you have your own country, you have your own policy, hindi ipasunod ninyo sa inyo. Pero kami rito, hindi kami naniniwala sa inyo. Social ninyo? Hindi. Ang totoong social kami. Yung crowding po nila, hindi man yun. O bakit niya wala man na nang ama? Lahat kayo ang niya kwento eh. We have our own experts. Ang rekomendasyon ng mga health officials namin dito, bumili kami ng vitamins, mag-exercise yung mga tao, kumain ng masusustansya, at yung may sakit, o di gamutin, magbilang ng magbilang, ay, no. Kayo, magbilang kayo dyan. Kami, bakit kayo magsasabit ng bilang namin dito? Ano namin kayo? Ayun. Galit na galit yung European President, Commission President, galit na galit. Sinusumbatan, ang tawag sa amin, tamo. Tinamo, tamo. Sinusumbatan. Di ba niya nagpadala kami ng pera sa inyo? Saan ninyo ginamit? Sabi ng President, umingi ba kami? Basta ninyong magbigay? Tapos magmamando kayo. Di huwag kayong magbigay. Roger Del Moro, Sir Dan, kung wala kang bakulaw, hindi ka makakakuha ng kaibigan mong clearances from the government like NBI, police clearance, barangay clearance. Lahat yan nga. Sabi ko sa inyo, it is hinge on that. Lahat ng activity mo sa mundo, naka-hinge doon. Parang yung sinula, lahat ng transaction mo sa gobyerno, ay, sinula po. Fill out. Pag fill out mo, sinula. Yun. Kasi may connection sila sa sinula. Kailangan yung number. Sinula. Pagawa ka ng ano, kontrata, ay hindi ka man sabi ng abogado, punta ka muna doon, sino lang. Baga mo ng sino, kailangan yun eh. Ganon din po sa bakulaw, passport. Lahat ng galaw mo, bakulaw, passport. Berinya Malonzo. Ay, nabasa ko na to. O, dito naman sa isa. Hmm. 1,732 pa. Hindi pa kayo umalis, ha? Just Ventura. Kaya hindi na ako nanonood ng TV. Ang inaasa na magbabalita ng totoo. Hindi naman nila sinasabi para alam ng tao. Ginagawang mangmang ang mga tao. Nakakainis. Sorry po, in fairness dito po sa ano, in fairness dito po sa mga nasa mainstream media.
Nagbabalita naman po sila ng mga balita na sa tingin nila, ito yung kailangan ng tao. Yung nakikita lang nila sa paligid. Sinabi ni ganito, isusulat nila, ibabalita. Ganun lang po. Ang kulang kasi sa kanila, yung the knowledge of things that is, you know, given to believers, the wisdom. Yun ang kulang po sa kanila. You cannot blame them. Wala man po silang ganon. Wala sila. Di man nila po yung nakikita natin, yung kinikwento ko sa inyo, di man nila yung nakikita. Itong kwento ko is unbelievable in out of this world to the minds of the mainstream media and unbelievers. This is out of this world. This is unbelievable. This is conspiracy. This is fake news. Because to the best of their knowledge, yung inaabot ng utak nila, they don't have the discernment men, na tulad ng tayo na mga believers mayroon. Binigyan kasi tayo ng gift of discernment ng ating Panginoon. Yun po yun. Regalo ito sa mga believers. Pag hindi ka believers, you will find it very difficult to believe. Non-believer ka kasi. Kaya sabi po sa Word of God, matakot ka sa Panginoon. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Yun ang simula. Pag ikaw ay natakot sa ating Panginoon, yung mga sinasabi niya, susundin mo. Sabi niya, be saved. Now is the day of salvation. He's offering you His Son. Sabi ng ating Panginoon, I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto the Father but by me. Ayaw man ng tao. Marami yan. Man, religion na niya yan. Mga murnagin na niya yan. Mga siraolo yan. So sarado yung utak mo, hindi ka tuloy, ginaguide ng Holy Spirit to understand the things that are happening today. You are not guided. So hindi mo siya maintindihan. Yung mainstream media ganon, ilan sa kanila ang ligtas? Hindi nga nila may paliwanag ang kaligtasan kung anong kaligtasan. Ang alam lang ng mga yan, kaligtasan sa Tian. Dapat na niya kumita tayo, dumami yung advertisement natin. Pag hindi niya, paano na yung mga kwanante? Hanggang doon lang yan. Pag nasagi mo yung interest nila, huwag niya magbalita niyan kasi nagagalit yung Sinibak. May placement anya sa atin yung Sinibak through the DOH at saka CODAS. Tatanggalin yan kasi yak-yak dyan. So, pag nagsalita ka pa, suspendi na kita. Finally, ito na, nandito na sa Legazpi. Yung Bacolod dumating sa Legazpi via PAL. Finally, the Bacolod arrives today. The plane we boarded today, PR-2923, was one who transported the first Bacolod Sinibak to arrive in the Bicol region. Birne, mag-ready agad. Lagyan ng alcohol ka agad yung pumila agad yung asawa mo. Kasi pag hindi yung asawa mo, hindi na siya pwedeng magbiyahe. Yan, magiging reglamento yan sa susunod. Public transport . Nasabihin ng city, lahat ng frontliners, including tricycle drivers, public utility vehicles, after we roll out dito sa
konti pa man lang, 12,000 doses. Frontliners muna, yung health workers, kasi yun ang script ng Cabalern. Next, to follow tricycle drivers, top post. Nandito na. Kailangan kang magawa. You're required. Pag hindi niya, hindi ka na makabiyahe. Kasi you pose risk to passengers. What? Diyan sabi ko sa inyo. At stake dito yung hanap buhay ninyo. Ngayon, mabuti. Ano, pwede pa, Bernie, yung asawa mo i-asset yung sinabi ni Bilyo. Hindi niya pwede na imandato yan. That is discriminatory. O, di ba? May argumento pa ngayon. Sa susunod, wala nang argumento. Sabi ko sa inyo, mga kababayan. Sedan, baka dadami uli ang mga ISIS. Kasama yun. Tuwang-tuwa na nga yun. Tuwang-tuwa lalo yung mga Cabalerns. Mas gusto nga mag-rumble yung mga tao. Para niya, may bakulaw na, biktima ng bakulaw, may biktima pa ng gira. Sabay-sabay na. Tuwang-tuwa yan. Pinagsasabong tayo habang nandun sila sa underground shelters nila para hindi sila malapitan ng tao. Doon nila minamanipula buong mundo doon sa central computer. Tawagan mo niya siya. Parang hindi sumusunod sa atin. MLLB, Hayabusa, tsaka ayaw sa akin makinig ng pamangking ko. Baliw daw ako. Huwag daw akong maniwala sa Diyos kasi wala naman daw talagang Diyos. O, kita ninyo. Kwento lang daw ang Diyos. Inimbento lang ng ang Diyos para takutin ang tao. Tapos. Atheist. Roel Dong, Sendan, meron nga ang bagong gamot sa ano Israel. Ang Greek ang magtutulong sa manufacture. Hindi man po yun, iro-roll out. Di man yun papatulan ni Judas po. Lorna, Lormar 37. Hello po. Good PM po, Sendan and family. Watching from Bawan. Sendan, may kilala akong pastor na pro-bakulaw at pro-bidko. Nawa ako sa kanila. Nagpalo ko sa DOH at Judas at ni Abel at government natin. Yan dati ko sa inyo. SB North. Sedan, baka dadami uli ang out. Nabasa ko. Tess Balborias, may God save us all who believe in Jesus, our only way to escape this world. Lord, have mercy on us. All, forgive us our sins. Yon ang dapat na prayer natin every day. Just Ventura, hayahay, ingat po kayo dyan sa Bicol. Excited po yung mga mayors dito. The Association of Albay Mayors League. Sila daw ang unang pa. Okay. Go, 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 go. Walang pilitan po, sabi ni Bilyo. Walang pilitan, sabi ng Pangulo. Walang pilitan. Pag pinilit ninyo po. Nick Borromeo, Hayabusa. Pagdasal niyo na lang sila, ako rin. Kahit alam kong di ako paniwalaan ang ng pamilya ko, pero pinagdadasal ko po sila na matagpuan nila ang kaligtasan kay Lord Jesus Christ ay hindi sa bakulaw. Maria Gracia, Sir Dan, good afternoon. Dito sa Japan, may isang nurse na matay after na mabakulaw. Kaya pinag-aralan mo na nila yung bakulaw. Natakot din siguro ang government dito sa Japan. Natakot ba? Senior Arcilia, naku po, Sir Dan, si Galvez, siya daw walang naramdaman sa bakulaw. Una pa lang din yun, di pa tumatalab. Basta, sige. Ubusin na ninyo yan. Sayang yan eh.
Pati yung pamilya po po. Ayun mo sila dito. Amelia Cruzada, hirap nga Nick Borromeo, kahit pamilya mo ayaw maniwala. Nilda Andaya, sana marami nagsali sa rally. Now to mandatory. Just Victoria, yes po, let's pray na lang po sa ating pamilya, kaibigan, kahit na hindi natin kakilala, para sa kaligtasan ng kanilang kaluluwa. Di na matutoy, paano na yung nasa probinsya mga mahihirap, maliit ang city, lang kahit walang apps na barcode, mahal ang load, mahina pa signal, hindi marunong gumamit CP, paano sila makakapasok sa mall, etc. Compulsory pala ang CP. May solusyon na po, yung walang CP po, diidikit na lang sa... Di ba? May option po. And that is available already, hindi pa lang sinasabi sa atin. O kayo, anyan, hindi ninyo kayang mag-app. Bibigyan ka namin ng app. Ito, bracelet muna. Bigay namin sa inyo. Yun ang ginagawa sa Israel. Walang cellphone, bracelet. Nandun na din yung app. Diwang. Ano pa ang problema natin? Ano ang problema niya ninyo sa barangay? Kami na niya, will, ano, shell out, ano, budget for that. Bigay namin sa inyo libre. Ano pang rason mo? Tapos. Marites Karisma, Sudosto, ako dito sa Hong Kong, Sudan, medyo masama loob ng anak ni Amo kasi tinatanong ako kung alam ko balita malalapit dito sa amin. Sabi ko, hindi ko alam na may malapit na building, may positive. Hope di so, Sudan, ngayon ata darating ang Astra. Maraming excited, pati ang Python. Sabay-sabay na po yun. Nilda Andaya, Senda, hanggang kailan kaya ang walang tinitan ng Pangulo at Belio? Yun. Alamin natin kung hanggang kailan yun. Pero, I'll guess. I-guess, mag-guess na lang po ako. Once na-approve po yun, yung passport ni... Yun ang simula. Yung kay Grace po. Yun ang magiging base. Sasabihin niya, may batas na po tayo, wala tayong magagawa. Pwede naman di pirmahan ng Pangulo. Ayoko niya. Pero yung Pangulo, 2 years na lang. Yung susunod na gobyerno, pipirmahan pa rin niya. Yung hindi pirma ng Pangulo, batas na. Kasi ito na niya yung ginagawa sa ibang bansa, sa Amerika, sa Europe. Pag hindi anya, di dyan ka lang, pipirmi ka muna dyan. Barry Oxon, no, bakulaw ako, stay at home na lang ako, tinutuloy ko na lang ang pag-drawing ko. Gina Pusod, Sedan, dito sa Hong Kong, may namatay na senior 2 days after bakulaw. Binalita sa TV kagabi, suspect nila dahil doon sa bakulaw. Cynthia Marian Cleo Anisito. Hala, paano na kung gaya ko mag-travel? Walang pera kasi pinadalan lang ako ng pag nasa at ina. Amelia Cruzada, sana po magising naman ang leaders ng buong bansa. Hala. Walang pag-asa doon na magising yan. Tulog na tulog. And later on, mga kababayan, kung may magising man, too late the hero, mga kababayan. But as prophesied in the Word of God, people will rise. People will rise. And nation will rise against nation. Ang reading ko po noon, mga kababayan, as prophesied in the Word of God, marami din yung mga hindi kumumpurme. Di mag-awayan niya tayo. Maganon. Ipuwersa ninyo sa amin? Adi. Sige. They will arm themselves. Hindi po ako nanggagatong, ha? Prophecy. Sa prophecy, ang sabi
there will be wars and rumors of wars. Nation shall rise against nation. So ang ibig sabihin po, hindi lahat kukumpormi sa kanila. Hindi lahat. Tulad ng Tanzania. Kung pupersyahin, magkikipaglaban yung Tanzania, Madagascar. Bakit anya? We have our armed forces. We are an independent country. You want to fight? We will fight to death. Tulad ni ano? We will defend our sovereign country. We are not part of your global one world society. Dito sa atin, Gwen Garcia. Sabi ni Gwen Garcia, we will defend. We will never go back to the candado. We will defend our people. Nagugutom na sila. Ito yung lugar anya ni Lapu-Lapu. Lapu-Lapu na aming ninono. Just like what Lapu-Lapu did in his time. Ang ibig sabihin na. That is a stern warning from the Queen of the South, Gwen Garcia. Sheba, Cebu is rising. Just like that, ano, mayor ng ano ng ganyan, Mountain Province, nagising siya. Pag inipit mo yung mayor na yon, hanap siya ng mga mayors na same thinking sa kanya. At kung halimbawa, dito po siya, dito po mga kababayan sa Bacolod, may madisgrasyang mayor or governor, congressman, ayun, magkakaisa yun. Para niya talaga nilalasa. They will be up in arms. Sasabihin nila, magkaisa tayo, mga ano, niloloko talaga tayo. Tama niya yung napanood kong pangit sa Albay. Parang tama, hindi natin yung pinapaniwalaan kasi sino man yon. Pero parang tama niya yung sinasabi noon. Niloloko nga tayo. Magkaisa tayo. Ayun, natupad na. Nation will rise against nation. Kingdom against kingdom. There will be wars and rumors of war. Ayun. Nasusulat. Normal kasi po yun, normal. Ang tao pag inipit mo at nagising, naliwanagan siya. He will take a stand. He will defend his life with blood. Tulad nung sa Israel, sabi noon, yung Israeli po, nananawagan siya sa buong mundo. Time to take a stand niya. Noong panahon niya, yung lolo ko, sabi noon, Israeli, biktima ng Holocaust and many people, Israeli, Jews, nagsisi, sanaan niya kung kami noon pa. Nanindigan na, hindi nangyari yon. Ang namatay sa kanila, 6 million Diyos. Sent to a gas chamber by Hitler. Nabi ko sa inyo, ito pong Antichrist na will rise, 1,000 times of Hitler. He is rising. Manipulating people, leaders all throughout the world. At sa kadulo-duloan ng lugar natin, pinakang malalayong barangay, inabot niya. Pinakadulo. Walang barangay na ligtas.
No, diba? So expect, nagugulo po ang ating mundo, hindi sa panggagatong ko. Mali, wala man akong kinalaman dyan. Sa, wala akong intention na manggatong. I am just discussing prophecy as the events unfold. Dinidiscuss ko lang po sa inyo. Ang pinaka-motivation ko man lang po dito, makita ninyo that the scriptures are true. At yung hinanda ng ating Panginoon para sa tao, para maligtas, totoo din po yon, natural. Yung ginagawa nga ng diablo, totoo. Yung ginagawa sa atin ngayon ng diablo, na gawin tayong alipin niya, totoo. How much more yung promise ng ating Panginoon for a great escape? The blessed hope. Hindi yung totoo? Paano nangyari yun? Yung marka ng mamaw, totoo. It's happening. Pagkatapos, yung blessed hope, selective ka lang ng papaniwalaan mo. Iyon ang pinaka-importanting paniwalaan mo para hindi matupad sa buhay mo at makasama ka sa biktima nila in the tribulation period. Iyon ang ayaw mong paniwalaan. O di, wow. Sabi sa Word of God, heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass away. Every jot, kahit kuwit, na nandyan sa kanyang salita will come to pass. What? Opo. Kahit hindi ninyo paniwalaan. Hindi kayo maniwala. Alam ba ninyo, your disbelief, parte siya ng prophecy? What? Opo. Pati yung mga taong di naniniwala, parte siya sa unfolding prophecy. Marami ang hindi maniniwala, kasama ka doon. Only that you are in the other side of the fence. In the unfolding prophecy, nandun ka sa side ng Antichrist. Kami po kay Christ. Pag unbeliever ka, you are on the side of the Antichrist and Satan. Yun ang totoo niya. Ganun pala yun, Anya. What? Opo. Ganun niya. You don't realize it. Ganun po yan. You're either of God or against Him. Ang ibig sabihin nun, you are of Satan. Hindi mo lang alam. Gustong-gusto po ni Satanas kasi na hindi mo alam na sa kanya ka talaga. Sabi ko sa inyo, without Jesus Christ, ang direksyon mo habang naglalakad, papunta sa kanya, papunta sa hell, papunta kay Lucifer, hindi mo lang alam, without Christ. All people or throughout the world, ang direksyon po papunta doon. Kaya nga po, pinadala ng Ama sa langit ang kanyang anak to save us. Then you refuse. Nililigtas ka libre. The lifeboat, nandyan, ayaw mo mang sumakay, sakay na, sabi ni Sharon. Sakay na! Anong barko yun? Shopper ferry. Sakay na! Ayaw mo man sumakay, yun ang kalagayan ng tao. Kaya po, pinos ko, akala ng iba siguro, kung ano lang ang pos ko. There's a way that seems right unto a man. Kala ninyo tama, but the end of it, the ways of death. Kala mo, hindi to anya ang, ayoko dyan. Nahulog ka bigla.
Ganun ang deception po ni Satanas. Believe me. Learn the ABC of salvation po, mga kababayan. 222 na pala. Bukas na lang po. This is your host, Dante Maravillas. Bullseye. Bye-bye po. God bless. Nakasobra ako ng kwento.